Ano daw ang pagkakatulad ng Islam sa Kristyanismo? Tulad ng Seventh-day Adventist, ang mga Muslim ay hindi rin kumakain ng baboy. Tulad ng Iglesia ni Cristo, ang mga Muslim ay naniniwala rin na si Jesus ay propeta lang. Tulad ng mga madre ng Roman Catholic, ang aming mga kababaihan ay nag-hijab din. At tulad ng Santo Papa, na nagdarasal din na nakatira pa. At tulad ng mga born again, bawal din sa amin ang mga rebulto. At tulad ng Jehovah's Witness, iisa lang din ang aming Diyos. So yan ang pagkakatulad ng Islam sa Kristyanismo. So ibig sabihin, pag kinumbine mo yung lahat, halos kapareho na ng Islam. Pag pinagsama-sama mo yung lahat ng kanilang argumento, ang kalalabasan ay halos kapareho lang ng Islam. Subhanallah. Mag-isip-isip kayo mga kababayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.